News Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Time check hatod sa sendo ni Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Time check hatod sa sendo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong gumagabloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong gumagabloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bat Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bat Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax and #1 Floor Wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguro
Dorado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyo namin, welcome sa satuya pong programang Bicol Connection. Naka-live na kita, no? Okay, thank you. Sa lado technical, si Engineer Felix Lagrimas, ang sa koyang partner digdi. Sa information, si Jimmy Guanzon, sa lawas, sinda Philip Baracena. Ini po si Joey Lim, ang sa koyang pagpaabot ng good morning, welcome sa programang Bicol Connection. Sa transmitter site, si James Oco and si Rodel Cesar. May binamano tulos kitang report tali sa lawas. Receive yung tatulos ang report magali ki karondang Philip Baracena. Philip, maray na ramrag ka ni mo. Please come in. Salamat, karundang Joey. Good morning sa maparantabad na to na pagbiluhan ta muna itong taga-baaw na estasyon sa Nailon. Ay, amo. Sari kang wan. Nigdi sa City Hall. Okay. Pagbiluhan ta muna. Nag-aapod ka ako, subag ko, nag-intro ka pa lang. Ayo. Si Say makakaulay ta dyan. Okay. Aba katapos kayo ng taga-baaw. Si Say na taga-baaw, si Joseph. Taga-baaw na taga-Pulangi. Ay, amo. Taga-baaw na taga-Pulangi. Bistado mo yan? Bistado ko na. Yung gayo ka. O, kumusta dyan sa sityo? Yan, Coelho ni Pinsan Lumbod. Ayan nga. Kumusta dyan sa City Hall ang transaksyon, ang mga bisita ni Mayor Radacol sa kanya Atty. Mapi? Naputol ka ba galip? Sa paraluya-luya pati ang signal. Wara-wara ang signal karismatic sa sinabit ng opisina. Okay. Ang kunya na itong mga Uyo, napuputol-putol talaga ang sa imong line, ano? Tamang-tama yan, Atsan, baka lip maggaya, may monitor ka dyan, tapos bada Atsan magmarere naman ang sa imong signal sa party kan City Hall kan siyudad nin Iriga. Sa mga parantabay niya mo sa Facebook Live, good morning. Sa mga parantabay sa monitor, sa mga transistor radio, good morning. Sana nasa maray po kitang kamugtakan sa mga panahon na ini. Arayo sa kagutuman, arayo sa kahilangan. Dahil magparaisip ng nakaka-stress mga tugang. Dapat lang po pirmen sa tuyang isipon, mag-arang sa mahal na Diyos. Tabangan kita kan sa tuya pong mga problema, mga pagsubok sa buhay na pinag-aagian sa mga panahon na ini. Malalampasan ta po yan. Basta kita nag-aarang sa mahal na Diyos. Uy, sa agada, igwang inaapod na festival kan mga kuneho o rabbit sa di Iriga City. Katakod po ini. Kan Tinagba Festival, digdi po sa tuyang syudad. Ang pinaka main event, February 11.
ball cart parade. Saka kan sa tuyang mga namamanwaan. Ali sa balit 36 na barangay. Magdalan po kita asin mag-participate, magbali sa mga activities. Sa aga po iyo ang First Arriba Rabbit Festival. Diyan gigibon sa sarong mall. Ano daw ang karahayang kan rabbit? Sabi kan na madangog ko si Governor Luigi Villaferte and Kong Mix Villaferte kaya gusto nilang introduce ang rabbit farming sa Camarines Sur, Iriga City and Rinconada. Dahil inimpalan karne kang rabbit, bulong pala nini sa hilang na kanser. Kasi nakakabulong sa iba pang mga kahilangan. Tapos, bakong mataba, kumbaga sa ano, mayong kolesterol. Bad cholesterol. Ikaw kayang pagkakana, ikaw ang bad cholesterol. Ikaw man good cholesterol. Saka ang rabbit, ano po ini? Mahal. Kaya kung maatamang ka mo ka ni, pag pignegosyo nindo, maasinsuan sa indong buhay. Paano daw kita lip makadisponer ni mag-agom na rabbit? Pada kulong tama na, no? Kung di sa mag-agom pa sa ng rabbit, bakal mga 20 mil marata sa tuya. Saan daw kita makit-kit kang puhunan? Siyempre, mabakal ka pa ng materialis para magpag-ibon ng kulungan kan mga rabbit. Sa mga tugang niya itong mga ito, mga agta, good morning. Pero mapapalabang ka mo sa street dancing competition. Na siyempre ang tinagba festival, ini kumbaga sa ano, igwani yung mga manlain-lain na mga events na gigibuhon sa Iriga City. Asin ining street dancing competition, magayong kanigwang sawa, kabalang na burubaktutan sa daw yung partisipante na mataw yan yung konsuelo. Apira kan sinisigwag na mga prutas, asin man mga candy sa mga taong nagdadalan. Magayon po init na ano ini, kung baga sa ano, na ipopromotaan sa tuyang programa sa tourism. Aber daw, nasa linya si Karondang Philip Baracena alias DJ Pogi. Please come in. Maghanap ka lang location na medyo marairay, ano? Nagpuputol-putol ang line mo. Putol-putol ang line mo. Dapat duman sa marairay na location. Interview kay itong mayaw duman sa Abao. Mga pala reporter si Attorney Wapi sa Tuya. Sinasabi mga manonood sa festival. Attorney, good morning po. Kaya ang corpus Karandang po. Good morning, Boss Joey. And good morning sa mga pagdalog ang pamusa mo radio program. Ay, good morning and thank you so much. Sa Muyang Mahigos na City Administrator, Attorney Nonoy Wapi, mas bistado sa apod na Attorney Guapo or Wapo. Wapi. Iyo po. Yung
magiging selebrasyon kan pamusong Tinagba Festival digdi po sa siyudad kan Irig at ibabalik po kan sa tuyang administrasyon sa pamamayo ni Mayor ang traditional celebration na bull cart as in street dancing competition and pigalao man na ma-participate ang gabos na sektor pati na po ang 36 na barangay. Yes po, ang celebration po ang Tinagba mo niyan, back to basic. Itong traditional way of celebrating ang Tinagba, ang bida po mga farmers and ito pong bida sa paguma, ito pong mga dampak. Ito po ang magiging bida. And pinagmaray ni Mayor Rex na ang Tinagba celebration ta colorful, meaningful, pero po mas matipid. Opo, ayan po. Simple, matipid, pero very colorful. Paano po naisipan nito na araw kani ang maging estratehiya or paagi, pero magiging maugma po, lalo na po ang sa tuyang Our Lady of Lourdes, na kasabay kan sa iyang kapistahan, ng pag-atang kan sa tuyang mga parauma, ako mo garo ritual ini, ako mo pasasalamat na mas magkaigwa pa kita ng mas abundant na harvest kan sa tuyang agricultural products. Yes po. Ang ano kaya po ng nagdabos na celebration ta, ang pigiling ka po dyan, so pinagpuunan kaya, ano ang essence kaya? So, ang essence kaya is offering yan ng mga farmers, mga harvest ninja, pasasalamat sa kagunanan through Our Lady of Lourdes. So, yan po ang gigibuhon mo niya. And ang kakaiba kayo ng celebration ta, just like the other celebration dito sa Iriga, ang pagtuko ni Mayor Rex, makusa na po yan puro kaugmahan. Opo. Naman po kita dyan yung delivery kang mga basic services. O tulong sunod pa ang medical mission ta, medical mission na libre ang bulong, dental and medical mission. Sunod-sunod po yan, February, teka tayo tigiling ko digdi. Opo. February 6, 7, and 8. 3 days po yan sunod-sunod. Opo. Ang February 6 po para sa mga elderly ta, mga senior citizen. February 7 po, ito pong para sa mga sa general public ayon sa IPRIS, mga tugang kang IPRIS. And February 8 po, PWD. Ang pinaka-main event pa po is February 11. Diyan ta na madadalan ang pinakang hinihintay na Igwa man kita mga artista pero pigasyon ni Mayor Rex na ang expenses ta very limited lang. Mas nakulang expenses ta para sa delivery ng mga services. Ikaw po kita mga itatawag mga machinery sa farmers, mga farming tools, and then iba po kita mga itatawag sa mga PWD. So, mas nakulang po ang inahat na plan para kaya. kami po nagsasabi sa singkan membros kan Sangguniang Panlunsod sa pamamayuman ni Vice Mayor Itzel Di Maywat dahil sa suporta sa
activity, idudugangan niya, pig-improve niya. Opo. Ang baseline niya, basihan. Ang sige-sige ang mag-improve ka activity. Eh po, tabakan. Si itong Rian Ramos, itong Rian Artista na nagkakantaman. And pag-ibig ko na. Ano po yun yung mga artista? Naman sa street dance competition, ma-perform sila, and then sa concert, pagkamanggi, ma-perform. Ano po? Si Director Ayo po. Oo. O kaya po, siguro mga taga-Iriga, taga-Rinconada, and taga-Capsule. And sa tapos na gustong bisita dito sa Iriga, welcome po kamo, in-invite po kamo na mag-witness, mag-enjoy kang gabos na activities. Mantlong po ini po pre-parar para sa gabos. And makakaasa mo po kamo na mantang kita nagagastos para sa kaugmana ini ay sinasabay may po dito ang delivery ka mga basic social services. And sinisiguro mi po na ang celebration tangon yan, colorful, meaningful, and sinisiguro mi na inaataman mi na so tamang gastosan na po para pero ma-enjoy po ang Gandabos, ang celebration ta. may nag-text po digdi kon na Attorney Waki, tabaka. Iba'y liman nga ako. May siguro ano po, may programa pa lang kitang Zumba Nights. Iba po, itong Grand Zumba, iba po kita dyan sa park. And iba pa pong duwahan yung pasumbata, February 25, itong Grand Zumba Concert Man. I-sponsored kang, co-sponsor po dito ang Usan Batch 98. So, duwa pong event ang Zumba February 13 po. Naputol ka, Lip. Call back, please. Naputol ka. At ang pinakang hinahalat ka niya yung nagtiksa to kung
Kadipisil kang pagsusumba, ano ba? Dapat ka medyo exercise ka sa pag sumba ta masakit ba yan ta may swing pa bagang inaapod ka yan. Pero sikat saro sa mga sikat na ano yan. Ang sumba, mga Mr. and Mrs. dakulang kaugmahan po yun eh. Sigurado yan. Back to you ulit. And kay Atty. Wapi. Oo, ipasa tagiraray kay Atty. Ana Linya, tapi karon og joke. Ay, iyo. Very excited ba ganin yung nag-text sa tuya? Gusto kang mailing, Atty. Oo. Opo. Hello, sir? Opo. Siguro sa mga